Tawag doon, parang ganyan. Partner ko ah. One minute pa lang. Nung time na naglaro tayo, sino dito? Bakit? Uy! Ano yan? Uy, hanggang ngayon hindi pa natatanggal yung medyas. Bagong medyas na.
Dito, bagong buhay na ba? Tingnan mo, promise. Check mo. Hindi namin kukunin yung call. Tingnan mo lang kung alam mo, masakay ka sa sakay.